So sa hapong ito ay narito po tayo upang ating uh, daluhan ang child dedication sa buhay po ni Joyce Aurora Mohares Panisales uh, which uh, na, na ipinanganak siya June 30 2021 so this is her fourth month no sa, since she was born So, salamat sa mga invited na mga visitors, uh, mga acquainted ng couple. God bless. na Pagpalain kayo ng ating Panginoong Diyos. Basahin natin ang first verse sa ating service. Pakibasa po ang Psalms 127, verse 3. Praise the Lord. Law, children are a heritage of the Lord. And the fruit of the womb is his reward. Yes. So itong couple o mag-asawa pag sila ay nagkaroon ng anak or children these are heritage of the Lord. Ibig sabihin yan inheritance ito mula sa Panginoong Diyos sa buhay po nila. Ang inheritance hindi lang pala real state property, such house and lot, hindi lang. Kahit itong baby na ito, this is inheritance from God, from the Creator. This is like an angel, no? para itong isang anghel na nakakapagbigay ng katuwaan sa mag-asawa. Binigyan sila ng ating Panginoong Diyos ng responsibilidad to bring up this child to the nurture of the Word of God kasi mag inherit din ito someday sa blessings ng ating Panginoong Diyos. And the fruit of the womb is His reward. So reward ito. Gantimpala ito ng kopol sapagkat hindi lahat nanganganak na couple. Hindi lahat. Marami na akong na-met na mga couples na they have been living together as husband and wife but never having a child kahit isa man lang na anak wala. But when they came to the Lord Jesus Christ, lumapit sila sa ating Panginoong Hiso Kristo and asked the Lord for such reward, for such a blessing. After the prayer, God bless them. At nanganak po sila. Rami na ito. Sa Pangasinan, eight years na sila. Living together as husband and wife, wala pang anak. After the prayer, nanganak. Of course, proseso. Hindi kay after the prayer, nanganak ka agad. Baka sabihin niyo, magic. Of course, dumaan ang nine months ng pregnancy. Tapos nabalitaan ko na sundan na naman hanggang naging tatlo na. Sa Malaysia, Uh, living together as husband and wife for five years. Wala pa rin anak. After the prayer, nabuntis ng anak ng babae, nasundan na naman ng kambal. Eh, tatlo na yung anak nila. So, that is a reward. That is a blessing. Pasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga, tayo ng mga couples, no? Lalo yung mga young, young couples. Uh, magpray kayo kay Lord Jesus na bigyan kayo ng maraming anak. The more marami kayong anak, the more marami kayong blessings mula sa Panginoong Diyos. Kaya nung misis ko, uh, nagkaanak kami ng apat. Sabi ko, me, bili tayo ng table na six seaters. So, apat yung anak natin, side by side. 'yung dulo at dulo 'yun ang ano natin seats natin so tamang-tama eh ngayon nagkaasawa na ang aking first ang aking eldest daughter so pito na kami sa pamilya nagkaanak pa walo na so that is a blessing masaya ang ang couple pag sila ay kumakain na napapalibutan yung mesa ng mga anak kasi diyan mo makikita yung treasures, blessings ng Diyos. Basahin natin yan. Psalm 128, hanggang 4. Praise the Lord. Thy wife shall be as a fruitful vine by the sides of thine house. Thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thus shall the man be blessed that feareth the Lord. Yes. Oh, so, importante, importante na ang una-una ang ama the man must have the fear of God. Bakit ikaw ang haligi ng pamilya, pag matibay yung haligi, may takot sa panghinoong Diyos at nadadala niya yung kanyang asawa sa paglilingkod sa panghinoon, kasama ang kanilang child and someday maging children na rin ito. Ay mga bata pa naman si Gigi at saka si Joanna. So kaya ma maganda na may takot sa Diyos ang Father. Bakit? Alam naman natin maraming mga pamilya ngayon na nasisira. Pati yung mga anak nasisira na rin ang kanilang kinabukasan. Kaya pinaka vital sa pamilya yung lalaki na may takot sa Panginoong Diyos. Kaya kayo mga babae, mga singles, magpray kayo sa ating Panginoong Diyos kung if ever God will give you your lifetime na kasama sa buhay yung mitakot sa Panginoong Diyos. Hindi lang kay mapera, hindi lang kay professional, hindi lang kay kwapo, hindi lang kay matamis magsalita. Ang importante, God-fearing man. Yan ang importante. Bakit? Kasi magtitibay yan sa asawa, sa kanyang pananampalataya, magtitibay yan sa mga anak sa kanilang pananampalataya and there are so much rewards from god na tatanggapin nila because ang blessing galing sa ating Panginoong Dios good health galing sa kanya provision or financial galing sa Panginoong Dios protection galing sa buhay na Dios peace galing sa ating Panginoong Dios name all those necessities name all those important in a certain household or in a certain family, yung mga vital, mga important na dapat ninyong tamuhin, nating tamuhin, galing yan lahat sa Diyos. Kaya kung takot sa Diyos ang lalaki, ganun din ang asawa, ganun din ang mga anak, there are so much blessings ahead of your way. Not only dito sa sanglibotang ito, lalot na nag-aabang ang dako doon sa kanyang kaharian kaya importanteng importante. So, minsan ang couple kumukuha ng idea sa pagbigay ng pangalan sa mga magiging anak nila. Katulad yung first board ko na uh, yung first ko na daughter, si Joanna. Saan namin kinuha ng mag-asawa 'yan? Joanna Love. Love because we love each other. Kaya nagkaasawa kami. And we remain hanggang sa katapusan na. Yan ang love. Love, hindi yan nag-iiwan. Hindi yan tumatalikod sa isa't isa. Ang pag-ibig, nandyan yung patience, endurance, lahat na. So kaya me, itong Joanna, nasa Bible yan, isa yan siya sa katulong kasama ni Paul sa ministry, si Joanna. Nagdaga namin ng love. Eh, dito din sa Bible, ang mga children of God, pag nanganak sila, binibigyan nila ng pangalan, na may mga meaning, may mga kahulugan yung mga pangalan na yan. Hindi yan basta nab nagbigay ka ng pangalan without uh, meaning or without yung kung saan nag-derive yung pangalan na yan, saan nag-originate. Meron talagang history yan. So, sa ikaw naming anak, Febi Kasama din niya ni Paul sa manggagawa kasi ang disenyo ng aming buhay sa paglilingkod kay Lord Jesus is in the ministry and we want also our children will serve together with us serving the Lord. So ito maganda ito Febi. So dahil sa ministry kailangan maging ano tayo? Hospital hospital, hospitable, maging gracious tayo, maging generous tayo, maging liberal tayo. Yan naman talaga ang nasa ministry. Kaya grace ang nilagay namin. Baby grace. Praise the Lord! Ikatlo naming anak, dahil sa sobrang daming gawain, sa, hindi na may, ang visitation namin, ang lahat ng mga distribution of all kinds of blessings from the Lord. Pag merong na na, na, natamaan ng bagyo we we will go there to to distribute some uh, reliefs kung ano-ano pa dyan so charity ay yung ikalawa na ikatlo na yung namin charity an mohares praise the lord dito naman sa bible like joseph meron siyang dalawang anak may kahulugan din yung meaning ng mga pangalan ng kanilang mga uh, anak nila kaya kayo, sa future, pag may magkaanak kayo, bigyan kayo ng wisdom ng Diyos what to name. Anong pangalan ang ibibigay nyo? Basta, pagtanungin kayo, why is it that her name or his name is like that? Then you can answer them. nagderabi uh, nag, -derabi, nag -derabi yan sa ganitong sitwasyon, ganito. Kasi panahon ipinanganak namin yan, malakas ang baha. Kaya Noah ang pangalan. May mga ganon eh. Di ba? Oo. Then, yung aking youngest na anak na si Elijah. Kasi I want to have my successor, Elijah the prophet. Kaya yun ang pinangalan namin. Tsaka pinakita yan sa vision. Praise the Lord. Basahin natin si Joseph. Paano niya binigyan ng pangalan ang kanyang dalawang mga anak basa. Genesis 41, 51 and 52. Praise the Lord. And Joseph called the name of the firstborn Manasseh for God said he hath made me forget all my toil and all my father's house and the name of the second called he Ephraim for God hath caused me to be fruitful in the land of my affliction Yan Ang firstborn niya binigyan niya ng pangalan Manasseh What is the meaning of Manasseh for God said he hath made me forget all my toil and all my father's house. Nakalimutan na niya lahat ng kanyang mga pag, papagal, paghihirap sa kanyang pamilya doon sa kanyang lugar. Kasi sa Egypt na ito nangyari when he became a prime minister. Then the king it itself, binigyan siya ng asawa, the, the daughter of the priest. Oh, yun, kaya nalimutan na niya ang kahirapan kasi sa kasaganahan ng kanyang natamo mula sa Panginoon. Second, Ibrahim, for God had caused me to be fruitful in the land of my affliction. In the midst of his affliction, he became fruitful. Or he became fruitful in Egypt. Grabe ang pagbunga ng kanyang buhay. So much, na, na, nakuha niya ang kanyang clan, napatira niya doon sa Goshen, and he was a blessing over all Egypt dahil sa paggamit ng Diyos sa kanya. Only in Egypt during the famine has food because they were able to prepare dahil sa revelation ng Diyos sa hari. Kaya ginamit ng Diyos si uh, Joseph at that time. Minsan din, ang pangalan ng mga anak, kinukumbine yung first name ng mag-asawa. ba? Diba? Marami yan, di ba? Uh, minsan, palagay natin ang ang lalaki is Charlie. Tapos yung namang babae is uh, palagay natin ang ang last part ng kanyang ano merong jer kaya ang pangalan ng kanilang anak Charger. Uh oh, minsan may ganoon eh. Minsan nakakatawa. Dahil doon nila binabasi sa pangalan. Pero kayo na, bahala. Ito naman si Aurora. Bakit naging Aurora ito? Alam niyo Aurora? Kung, kung basahin mo yan sa dictionary, that is uh, another word of northern light. Kita niyo yung nandun sa may Canada, na merong yung sa clouds, na lumalakad na parang kulay green. Tawag yan Aurora. At dahil din sa kanilang lula, Aurora, isa yan. Then, Joyce, bakit? From the word rejoice. Dahil masaya-masaya ang mag-asawa. Kasi nung lumabas ang bata, parang, kung si Gigi pa, parang mini-me. Ano yung mini-me? yung maliit na JJ. Hmm. Yan si ano Aurora. So, praise the Lord. Salamat tayo. Hindi na makalimutan. Pero wag naman natin minsan bigyan ng mahabang masyadong pangalan kasi ang mga bata pag mag-aral na magmumurmur bakit pa kaya to si Daddy, si Mommy binigyan nilagyan ako ng pangalan na pakahaba ang tagal matapos magsulat nakakapagod. Oh. Minsan may ganoon. Bakit minsan kinukumbine yung pangalan ng apat kung ang pangalan ng lolo is Samuel, sa side ng babae, ang pangalan naman ng lolo doon sa father side is Ernesto. Tapos lola at lola side by side, so apat. Hindi oh, di napakahaba na. So, huwag kayong mag-atubili, lumapit sa Panghinoon kung problema ninyo, anak. Hingiin natin yan sa Panghinoong Diyos. Kung, may, kung sakali lang magka-problema kayo, mag-asawa. Praise the Lord. Oh, basahin natin yan. Dito sa Bible, hinihingi din yan. Lalo't na mga barren, hindi talaga nagkakaanak. Pero nung humingi sila sa Panginoon, binigyan sila. Basahin natin. First Samuel 1.27 Praise the Lord. For this child I prayed, and the Lord hath given me my petition, which I asked of him. Yes. Oh, tingnan mo. Meron pa akong naprihan 11 years diyan sa sasa. Mula ding anak, nabuntis din at nagkaanak by the grace of God. Humingi tayo sa Panginoong Diyos. For this child I prayed, and the Lord hath given me my petition which I asked of Him. Ganon. So, praise the Lord. God will grant it. Ngayon, bakit napaka-importante ng mga couples itong mag-asawa na patuloy kayong mananampalataya, magpakatibay sa Panginoon. Unang-una para hindi kayo magkahiwalay. Ano pa? Yung blessing ng Diyos tatanggapin ninyo. At sino ang magiging beneficiary sa blessings ng Diyos sa buhay ninyo? Of course, ang mga anak. Kasi yun naman yung, ano eh, yung tinatawag na inspirasyon ng mga magulang na magsikap, maka, maka-obtain ng maraming mga maipon na pera, makabili ng mga properties para someday yung mga anak nila, meron na silang paglalagyan. Kaya pag itong kopol na ito ay patuloy sa kanilang pag sa takot sa Panginoon at paglingkod sa Panginoong Diyos ng buong puso, ibibless sila. Then itong mga anak nila, ito si Aurora, Joyce Aurora, at kung ano pa mang ibibigay ng Diyos sa kanila sa future na coming na mga bata mula sa Panginoong Diyos, matatamasa nila ang blessings mula sa kanilang mga magulang. Praise the Lord! Katulad ko, oh, I inherited a piece of lot, home lot, dyan sa Matina, from my parents. Dahil yung mga magulang ko, nag-isip-isip din anong maiwan sa mga anak. Oh, yan yung inspirasyon nila eh. Uh, maliban sa edukasyon na pinaaral kami lahat, meron din silang something to be divided among his or their children. So, naka ako. So, ganun din kayo. couple Sa Diyos ang pagpapala. Sa Kanya ang lahat. Basahin natin yan. Deuteronomy 8, 17 and 18. Praise the Lord. And thou say in thine heart, My power and the might of mine hand hath gotten me this wealth. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swear unto thy fathers as it is this day. Yes, merong connection sa mga blessings na natamo ng mga kabataan. Anong connection doon sa mga magulang? Dahil sa pangako, dahil sa blessing ng Diyos sa mga magulang, yung mga anak, they obtain wealth and blessing. Kaya napaka-importante ang mga magulang maging tapat sa buhay na Diyos. So that someday, itong mga bata nila, maging magulang din yan pagdating ng panahon. Don't tell me si Joanna, hindi dumaan ng ganyang edad. Don't tell me si Gigi or Jeffrey, hindi dumaan ng ganyang edad. Dumaan din yan sila, but tingnan mo, now, parents na sila. So someday, somehow, their children, or like Aurora, darating ang panahon maging mag-asawa din niya. At si JJ at saka si Joanna, lulo at lola na. Like me, dumating ako dito sa church na ito, I was still single. Because dumating ako dito, 16 years old pa ako. At the age of 24, tsaka ako nag-asawa. Sino magakala? Ngayon, lulo at lula na kami ng aking mag-asawa. So, importante, sino man, sa ating lahat, lalot na mga couples, huwag niyong iwanan ang takot sa Diyos. Huwag niyong iwanan ang pananampalataya sa Diyos. Focus kayo dyan. Kasi ipapackage ng Diyos ang kanyang mga blessings sa inyo. Kahit ang kinabukasan ng inyong mga anak, He will handle it. He will take care of it. Praise the Lord. Basahin natin. Deuteronomy 10.15 Praise the Lord. Only the Lord had a delight in thy fathers to love them, and he chose their seed after them, even you above all people, as it is this day. Yes. Only the Lord had a delight in thy fathers. Ito mo, mga magulang, napaka-importante to love them. And he chose their seed after them. Pati yung mga anak nila, pinili din ng ating Panginoong Diyos. Even you, above all people, as it is this day, they become special people of God. Tignan naman yung Israel, kahit atakihin ng mga kaaway na kapalibot sa kanila, hindi yan matatalo. You know why? Because of their fathers. Nanindigan si Abraham, si Isaac, si Jacob. And God did promise them for salvation. So, ganun din the same sa mga couples. Pag kayo ay nanampalataya, the same, the God of Abraham, the same, which is the God of Isaac and Jacob, or the God of Israel, the same He promised doon sa kanila, the same He will promise to you. Kaya huwag niyong kalimutan ang inyong faith and obedience dyan sa buhay na Diyos. Kasi yung mga anak ninyo, isisecure yan ng Diyos sa kaligtasan, sa provision, sa protection, lahat hanggang to all generations. Kasi bawat isa sa atin na maniniwala sa Diyos, we become a generation. Sometimes mag-isip ako, yung, yung, yung magulang ko na Mojares ang apelyedo, ano kaya ang family tree nito? Sino kaya ang pinakapuno nito? na ko. Spanish pala ang kaliwat sa akong amahan. Kasi mismo doon sa Spain, meron doong lugar na street or something, province or municipality. Mojares ang nakalagay doon. So, kaya bawat isa sa atin, pag tayo ay nanampalataya at sumunod sa ating buhay na Diyos, itong magiging generation natin na darating pa, i-bless siya ng Diyos. Kaya ganun ka-importante ang mga magulang to serve God acceptably. So, Gigi and Joanna, do not forget to train up your child. Pagbutihin ninyo yung responsibilidad ninyo, pagbutihin ninyong i-guide ang inyong anak at mga anak sa darating. Basahin natin Proverbs 22, verse 6. Praise the Lord. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Yes. Hindi na yan mag-depart. Hindi na yan makalimutan. Basta kung ano yung tinuro mo. Alam mo kasi, mga anak, kung ano yung pag-uugali natin, nagre-reflect yan sa ating mga magulang. Kasi ang bata, kasi this is keen observant or observer at uh, they used to follow what they can see, what they can hear from their parents. Kaya, ganun yan. So, ayusin ng husto, paano nyo i-train up ang inyong anak para pagdating ng panahon, hindi na sila hihiwalay dyan. At kung sakaling maging parents na rin sila someday, they will be the one to train up their children also. Praise the Lord. So, last verse. Ito yung pinaka-prime at pinaka-importante sa lahat ng tao sa mundong ito. At isali natin ang ating anak, mga anak, future pa, mga apo, hanggang ilang henerasyon. Ano ito? Basa. 2 Timothy 3.15 Praise the Lord. And that from a child, Thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. The salvation that is the most important sa buhay ng tao. You know why? What is life? Life is like a vapor, a period for a moment afterwards disappear. Yan ang buhay natin dito. Para lang yung usok. Pag minasdan mo yan, mawawala yan. Parang bula. Life is all flesh is as grass that withers and the flower thereof which faded. Magali lang. Ay eh kung walang kaligtasan, saan ka ilalagay ng iyong creator? Ay eh, dalawa ang paglalagyan. Either kingdom of God or doon po sa damnation, eternal punishment in hell. Kaya napaka-importante ang kaligtasan ng tao. Kaligtasan ng mga magulang, kaligtasan ng mga anak, So, do not ever depart from the Holy Scripture. It is only through the Holy Scripture you will know and you will learn and you will have the salvation of your God, of your Creator. Kaya huwag tayong maghiwalay sa salita ng Diyos. Kaya nga, the parents must go to worship God regularly. Kailangan regular talaga. Huwag niyong hayaan sa business ninyo, sa trabaho ninyo, na neglect na ang spirituality ninyo. Yan ang, that is the very dangerous move if you neglect the spiritual part of your life. Kaya pasalamat tayo sa buhay ni Gigi at saka ni Joanna that they really maintain their faith and obedience to their God, to their Creator. Religion doesn't matter. Ang nagmamater sa atin, it is between you and your God, between you and your Creator, between us and the Word of God. Religion doesn't matter. Hindi yan makakaligtas sa atin. Kahit saan ka pang reliyon sa sanglibotang ito, if you are disobedient, you are disobedient in the eyes of God. Kaya be obedient, children of God, son or daughter of God, para ma maakay nyo ng mabuti yung anak ninyo hanggang sa paglaki nila. Kaya na-notice ko yung ano ng bata, binilihan kasi nila ng parang trolley at the same time doon na humihiga yung bata. Uh, first month pa lang ng bata, yung ulo niya dito sa bottom at saka dito sa top ng length ng ano, carrier, maluag pa. Nung nag-second month siya, hindi ko lang mapansin gaano pero hindi pa gaano ano. Third month. Ngayon fourth month, wala na, na, -ano na, na nasangko na ang iyang ulo, ang iyang hantiil dito sa tamakanan sa iyang tiil Inko Joanna, time will come. Hindi mo na magamit ito kasi bakit tatalo na yung bata dito. Tapos kanina habang ako'y nagbabantay sa kanya, tumatagilid na siya ng sarili. Tapos kusa na siyang bumababa doon sa career niya. Sabi ko baka mahulog ito eh nilagay ko na lang doon sa bed para magulong-gulong man siya doon, malapad yung area ng kanyang pagulong-gulongan. Sabi ko, praise the Lord, talaga ang, ang bata nagde-develop talaga siya. Hindi mo lang mapansin yan, one year from now, la na, takbo-takbo na yan. So napakabilis ng takbo ng panahon. Kaya, whether we like it or not, importanting-importante, importante, we are in the Lord. No? So, Mahindigan tayo sa ating panampalataya and obedience sa ating Creator. That is the most important sa buhay natin para ang Diyos mismo mag-bless sa atin. At yung mga bata natin kasama na yan hanggang sa ating mga apo. We are secured. Yung, yung future natin. Kaya nung ipinanganak na yan si, ano, si Aurora, si Joyce, minsan si Gigi, na nampiling ba? Oh, Jay, ano na nang ano, piling bang ka? Hindi e, ko lagi dadi. Eh, Nahuna lang ko ani kay mukha na nabi ni gatas niya kong anak. Ang iha eh, dahi yung na, ang paano daw ibili ng gatas, bili ng gamit. E, Kaya huwag kang mag-problema. No? Just be faithful unto the Lord. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things will be just added. Hindi naman, hindi man sila naghirap sa kanilang pangangailangan. Basta sadya na lang dumarating yung provision mula sa Panginoon. Kaya, faithful lang kayo sa Panginoon. Hindi kayo pababayaan ni Lord Jesus Christ. Praise the Lord. Magsitayo po ang lahat.